Welcome back mga kastudyo to another mukbang. And for today's episode po, I have kakanin overload. Ayan, naghanda po ako dito ng turon, biko, kutsinta, tagaktak or tinagtag, masi, pichi-pichi, salvaro or cassava crisp. Meron din pong empanada, cassava cake, suman, pintos, at bibingka. Ayan po. Sobrang excited ko po ngayong araw mga kastudyo dahil this past few weeks po ay pinigilan ko po talaga ang aking sarili na huwag kumain ng mga carbs at sweets. Pero ngayong araw po dahil cheat day namin, ito pong mga paboritong kakanin po ang aking imumukbang. Ayan. Samahan niyo po ako mga kastudyo. Pray po muna tayo. Bless us, O Lord, and this day gifts that you're about to receive from thy bounty through Christ our Lord. Amen. Thank you, Lord. Yan, kainan na to mga kastudyo. At syempre po, meron din po pala ako ditong black coffee. Dahil mas masarap po ang kakanin kapag pinarisan ng kape. Kain tayo mga kastudyo. Meron po siyang mani sa loob. Biko po. Sarap kutsinta.
Dito naman po tayo sa tinagtag. Tinagtag or ano yun? Lukot-lukot. Kaya pala siguro tinawag itong tagakta kasi mga tagak ba? Pero hindi ko po alam anong tawag ninyo dito po. Ito po ay masing. Meron siyang mani sa loob. Dito tayo sa pichi-pichi. Ito po ay gawa sa kasava. Kamuting kahoy pala. Dito tayo sa salbaro. Ay. Lagyan natin ng kuan. Sauce niya. Yan. Matagal na akong hindi nakatikim ulit nito. Nung high school pa ako, palagi akong bumibili nito. Dati, 1 peso lang po ito. Ngayon po, yung bili ko po dito is 15 pesos. Dito naman tayo sa kuan, empanada. Tingnan natin anong laman nito. Uy, meron siyang kuan, vegetables at pork. Ito naman cassava cake. Gumagawa din po ako ng dessert sa amin mga kastudyo. Pero yung mga niluluto ko po, ayun lang pong kaya ko like kuan. Maha, kamuti delights. Yan lang po yung mga kanang niluluto ko. Tikim-tikim na lang ako nito mga kasudyo kasi medyo mataas na po. Dito naman tayo sa suman.
Suman na pilit. Meron din po kasing suman na kuan. Kamuting kahoy. Pero yung binili ko po is ito. Yung mama ko po, nagluluto po nito dati. Suman pilit at binibenta po niya. Shout out po sa lahat ng bumili ng suman ng mama ko. Ito po ay gawa sa corn. Yun o. Itsa. Yun o. At ito naman po yung bibingka. Ayan. Bingka dawa, sabi po ng binilhan ko. Ito po ay galing Asturias. Ayun po mga ka-studio, natikman ko po lahat yung mga hinanda ko po dito pero hindi ko po siya maubos dahil marami po. Magpapaalam na po ako mga ka-studio. Maraming salamat po sa inyong panonood at sa inyong walang sawang suporta po. Bye for now and see you for our next mukbang adventure. Bye-bye!